Magandang araw mga ka-TFT. Isang edisyon na naman ng TFT News Break ang handog namin sa inyo ngayong araw ng Linggo. Ang mga tampok at trending na balita ay hatid sa inyo ng Canal Central Hotel, Canal Central Hotel, Contemporary Living Redefined. Para sa mga balita, Russian President Vladimir Putin bibisita sa Pilipinas, POEA nagbabala sa mga recruitment agencies, Pinay weightlifter nanalo ng gold at silver medals, at sa balitang entertainment, Gary V pumirma ng bagong kontrata sa ABS-CBN. At sa mga detalye, kinumpirma ng Russian ambassador sa Pilipinas na si Igor Kovaev na bibisita si Russian President Vladimir Putin sa Pilipinas. Wala pang petsang naitakda, ngunit inaasahang magaganap ito sa lalong madaling panahon. Dagdag pa niya, nagpa-unlock si Putin sa imbitasyon ng Pangulong Rodrigo Duterte. President Duterte officially invited President Putin to visit the Philippines. Samantala, nagbabala ang Philippine Overseas Employment Administration sa mga recruitment agencies na siguraduhin tama at kompleto ang mga impormasyon na isusumitin nila hinggil sa mga OFWs. Kung hindi ay paparusahan daw sila, ayon kay POEA Administrator Bernard Olalia. Ang babala ay dahil may mga recruitment agencies daw na hindi tumutupad sa patakaran. Isa sa mga kailangang ilagay ay ang tamang edad ng mga OFWs. Ito ay para hindi sila malagay sa alanganin at para makakilos ang pamahalaan sakaling malagay sila sa aberya. Sa balitang sports, umani ng 2 gold medals at 1 silver medal ang Pinay weightlifter na si Vanessa Sarno sa 2019 Asian Youth and Junior Weightlifting Championships na ginanap sa North Korea. Dominado ni Sarno ang 71kg category para sa Women's Youth Division. Nakabuhat siya ng 209 kilos. 2 Filipina ang nag-uwi rin ng medalya. Si Zacharis Macauli na nanalo ng silver medal sa 40kg Youth Women's category at si Rose G. Damos na nanalo ng bronze para sa 49kg category. At sa balitang entertainment, pumirma ng panibagong kontrata sa ABS-CBN ang walang kupas na OPM icon na si Mr. Pure Energy, Gary Valenciano. Mahigit 3 dekada na sa industriya si Valenciano at tuloy pa rin ang kanyang mga performances. Kasama sa bagong kontrata ang isang major concert. Nagagalak din naman si Valenciano. After so many years, you kind of think that you'll get used to it, but then, every time you hold the pen, you kind of know that there's a lot of memories. At yan ang mga tampok na balita para sa araw na ito. Mula sa Dubai Headquarters, ako po si Jamil Domingo. Para sa Manila News Team, ako po si Neil B. Malasa, Abu Dhabi News Bureau. Manatiling nakatutok at subaybayan ang mga susunod na trending na balita dito lamang sa The Filipino Times News Break.